I'm sure you've heard the news. Parrotfish are the unsung heroes of our coral reefs. But how? Hindi lang sila basta MGA makukulay na isda. Ang parrotfish ay may napaka-importanteng papel sa ekosistema. Ang kanilang pangunahing trabaho, tagalinis ang koral, sa bawat kagat ng koral, ginagawa nilang buhangin ang MGA ito. Buhangin, sa katunayan, isang parrotfish ay kayang gumawang hanggang 800 pounds ang buhangin kada taon. Ibig sabihin, sila ang dahilan kung bakit may MGA mapuputing beach tayo. Sa bawat nagatanggap nila sa koral, nililinis din nila ito, ginagawa itong mas malusog at mas matibay laban sa MGA sakit. Kaya, sa susunod na makita niyo ang MGA makukulay na isdang ito, tandaan niyo na hindi lang sila pang display. Sila ang tagapagtanggol ng 18 MGA Coral Reef at tagagawa ng 18 MGA Paboritong Beach. Salamat, Parrot Fish. Don't forget to hit like and subscribe for more nature wonders.